Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have Pungko Overload. Ito po yung famous sa Cebu mga ka-studio na pagkain po. Yes, pungko. So mayroon po tayo ditong lumpia, mayroon din pong hotdog, mayroong chicharong bulaklak or ginabot, meron din pong utok. utok. Ano to? Utok ng baboy. Utok ng baboy at Pero saka utak pala. utak pala. At saka ano ito? Nguyong. Saka mayroon din diyang longganisa. So tara mga ka-studio, hindi natin ito patatagalin kasi nagugutom na din kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Mga untan nyo mga ka-studio. Kain tayo. Mayroon din mga kami ka-studio. ditong pipino. Malamang lumpia ta. Sige. Thank you pa. Kakiyot sa lumpia. Tagumgub pa. Shoutout pala sa nabila namin nito, Juliet Biliangka, at sa husband niya si Ninyo. Yes. Salamat kayo. Thank you so much. Kain po. Cheers. Ang laman po ng lumpia ay kwan. Yung munggos bitaw? Oo. Ano ito sabi sa'yo? Ang sakuan? Tauge. Tawag. Naon. Sarap yung pungko niya, no? Dito tayo sa ginabot. Hindi kita makita mo, no? Kunin natin ito iba. Yan. Kita ng kuan. Kita ng katag. Wow! Crispy ah. Matagal, mawala yung crispy pa. Kanina pa to dumating, no? Sarap to siya, duslo sa suka na mayroong sibuyas na puti. Yan o. May sili apil. Ang sarap. Thank you so much. Nabilhan talaga namin dito. Dinilibre pa ito sa bahay for free. Yes po. Salamat talaga, Juliet. Congratulations sa inyong negosyo, Inday. Oo. Sikat talaga yung pungko-pungko dito sa Cebu. Kung pupunta kayo, huwag niyong palampasin talaga kumain din ng pungko-pungko. At syempre yung lechon. Lechon Cebu. At baka masali din yung sinilyo natin, no? Maraming salamat po pala sa nag-order ng kutsinilyo. Yes po. At sa mga nag-inquire at nagpa-reserve po, maraming salamat.
Tagal na natin hindi nagkain ito, ma. Wow. Yan, dapat talaga mayroong sibuyas at sili para masarap. Perfect combination. Yung utak mo, try nga natin yan, no? Okay. Ang laki ah. First time ko pa makakain ng utak pa. Ako din. Try natin. Try natin. Ang lasa nito. Ito yung ginagawang ko. Ang sakto sa lubwa, no? Ang sarap din pala. Saka crispy. Crispy. Mas masarap ito pa kapag mayroong ipamari sa puso ba? Bigyan natin ng sili. Yan. Nag-away yung aso natin. Sarap talaga yung pungko. Nag-away yung aso namin, si Kutsi at sa Nilio. Cuchinillo. Kutsinilio. Ito sa nuyo mo. Nag-enjoy ka ba, ma? Yes. Enjoy na, enjoy. Sinsya na po kayo sa mga aso, ha? Naglalaro yun. Isungog na po doon nila iring pang. Yes, ah. Thank you. Welcome. Luganisa po. Halang naman. Alang nagitang.
Ito ang laman nito pang ubod ng lubi, no? Ubod? Hmm. Hindi ko alam mo. Ano yung tawag ng kuwan? Kaya kuwan sa lubi ba? Sapal. Dili eh. Dito is life na ngayon. Sarap nandito, no? Mhm. Kunin natin itong dito. Mm. Yan. Hmm. Maganda itong pungko-pungko kapag marami kayong kumakain ba? Ang barkada. Saka, pungko-pungko lang. Pungko sa tabi ng daan. Parang nakasquat lang ba sa tabi ng daan? Hmm. Food trip. Hmm? Food trip. Grabe, ang dami nun, no? Nahawan. Kunti na lang. Hmm. Lasa to sa akin. Hmm. Meron tayong shout out bang? Hmm?
And then, tubig. Come on. Shoutout mo na ako habang kumakain ka. Shoutout Ate Belia Yungko. Thank you so much po sa support. Thank you, te. Shoutout din kay Chris Mukbang from Davao City. Shoutout Alessandra Padernal from Kalibo, Aklan. Shoutout Marian Marqueza. Shoutout Rico Ibarita Castroverde. Shoutout din kay Glendale Panay Albaracin. Shoutout Imalin Frances. At shoutout Vincent Bendiola. Shoutout din pala namin yung mga VIP members po sa aming YouTube channel. Shoutout po kay Sir Kando Maranta. Maraming salamat po sa pag-join talaga. Maraming salamat. Joseph Diamante. Thank you, Juday Cebuana Vlog. Thank you, ma'am. Bisdok TV Plus. Thank you, sir. Jaski Journey. Thank you po. So sila po ay nag-join ng Silver VIP sa aming YouTube channel. Maraming salamat po talaga sa suporta nyo po. Yung iba dito po, ang tagal na po talaga na, kung Nag-join. nag-join sa kuha namin. Maraming salamat po talaga. So hanggang dito lang po kami mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na Pungko Overload. Sobrang dami po noon. Konti na lang yung natira. So tama lang po na mabusog kami ba. So hindi talaga namin pinipilit kapag mukbang. So paalam na tayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye.